mga palangga, kumusta kamo tanan? Ari na si Inday Ilongga. So sa subong ipadayon ko ang pag-asoy sang amon nga istorya sang paghigugma ni kano. How I met my American husband. So baligin padala ko na lang siya kay Ate Charo para madali ang pag-asoy sang amon nga istorya sang paghigugma. So nagsulat na lang ako kay Ate Charo. So isipon nyo na lang mga kabiyanan na ako si Ate Charo. So Tagalog ang ginsulat ko para maintindihan man sang iban. So are you ready guys? Pamati gid kamo, hindi gid kamo magpararanaw kundiin. Kay kung maglakat kamo kagbayaan nyo ang pagtanaw o paglantaw sining akon nga istorya, mahinulsol gid kamo. Okay, ari na. Isipan nyo na lang nga ako si Ate Charo. Okay? Dear Ate Charo, ako po ay isang pampublikong guro sa isang malayong probinsya ng Mindanao. Mayroon akong 5 anak, 3 lalaki sa una at 2 babae sa pangalawa. Maaga kaming nagkahiwalay ng una kong asawa at ang kinakasama kong pangalawa ay nagkahiwalay na kami nang pumunta ako ng Maynila. Nagdesisyon akong pumunta o mag-abroad sa Dubai dahil sa hirap ng buhay sa probinsya. Subalit hindi ako natuloy sa Dubai dahil napadalhan ako ng visa ngunit walang plane ticket. Dahil ako ay pupunta sa Dubai gamit ang visit visa sana. Dahil hindi ako natuloy Ate Charo, ipinasya kong maghanap ng trabaho muna sa Maynila. Kung saan ako tumira Ate Charo. Halos minsan, hindi ako makakain. Nilalakad ko lamang ang maghanap ng trabaho dahil sa wala akong sapat na pera o wala na akong pera. Hanggang sa natanggap akong maging tutor para sa mga kabataang Korean nationals. Pagkatapos noon, lumipat ako sa isang kumpanya ng Korean Academy. Hindi ako doon nagtagal. Lumipat ako sa isang online teaching Korean company at nagtrabaho bilang curriculum developer. Habang ako ay nagtatrabaho doon, sinubukan ko ang online dating. Marami akong nakilala at nakausap Ate Charo hanggang sa makilala ko ang isang Amerikano mula sa Florida. Nag-usap kami ng mga 3 buwan mahigit at ipinasya niyang puntahan ako sa Pilipinas. Dinala ko po siya at ipinakilala sa aking pamilya sa Mindanao. Bumalik siya sa Amerika pagkatapos ng 2 linggo. Gusto niyang sumunod ako sa kanya sa Amerika. Sinubukan ko na mag-apply ng tourist visa Ate Charo. Ako po ay pinalad na bigyan ng 10-year multiple entry or visit visa kahit wala akong naipakitang mga patunay na ako ay may ari-arian. Habang ako ay naghihintay na ipadala at ibalik ang aking Philippine passport, isang umaga pagising ko ay mayroon akong email na natanggap sa hindi ko po kilala. Ang sabi niya sa kanyang email ay mayroon daw akong pinadalang short message sa kanya sa isang dating site. Hindi ko po matandaan dahil marami akong napadalhan ng messages noon. Nagbabasakaling mayroong sasagot. Napakaganda ng kanyang mensahe Ate Charo. Ang nakaagaw pansin sa mensahe ng kanyang email ay ang kanyang tanong na, how do you see yourself 5 years from now? Sinagot ko ang email niya Ate Charo na nagmula sa isang awit na Que sera, sera, whatever will be, the future not ours to say. Que sera, sera. But I know I'll be successful. Why? Because I know I have the determination to succeed, and no matter what, my life will have a great change after 5 years. Yun po ang sagot ko sa kanya Ate Charo. Baliwala lang po yun Ate Charo sa akin ang kanyang email. Nakatuwaan ko lang siyang sagutin. Ngunit nang sumunod na umaga po ay nakatanggap na naman ako ng email sa kanya.
Doon sa email na yaon, sabi niya, isa raw siyang senior business analyst ng isang bangko sa Amerika. At sinabi niya na gusto niya daw na lalo pa akong makilala ng lubos. Tandang-tanda ko pa, Ate Charo, it was November 25, 2008. May plano na ang isang Amerikano na nagmula sa Florida na papuntahin ako dito sa Amerika. Sinagot ko naman ang kanyang email at sinabihan ko siya ng tungkol sa akin, Ate Charo. Na ako ay may 5 anak, na ang 3 ay iba ang ama at ang 2 ay iba rin ang ama. Na umalis ako sa probinsya upang sana ay mag-abroad sa Dubai, ngunit hindi pinalad na matuloy. Sinabi ko talaga sa kanya ang lahat ng totoo sa buhay ko. Na umalis ako sa probinsya dahil sa hirap ng buhay, dahil sa hindi ko na kayang pag-aralin pa ang aking 5 anak, Ate Charo. So, kung mananatili lang po akong guro doon sa probinsya, hindi na kami makakaraos pa. Napakarami ko pong utang, napakarami ko pong dapat na bayaran. Sinabi ko rin na nais kong baguhin ang buhay ko, Ate Charo. Umiyak ang aking ina, bakit nagkaganoon ang buhay ko? Na ang mga kapatid ko ay halos sumuko na sa katigasan ng aking ulo, Ate Charo. Sinabi ko sa kanya na kailangan kong baguhin ang buhay ko para sa mga anak ko at sa mga kapatid. Napakatagal kong nagpakatanga, Ate Charo. Sabi nga ng nanay ko, bright ka man daad pero tanga. Amo ina ang sabi ng nanay ko, Ate Charo. Sinabi ko sa kanya na naipangako ko sa sarili ko na hindi ako babalik sa probinsya na walang nabago sa buhay ko, Ate Charo. Na wala akong napatunayan sa mga kapatid ko at mga anak ko. Noong panahon na yaon ay namatay na ang ama ng mga anak ko na 2 babae dahil sa sakit. Sumagot siya ulit sa email ko, Ate Charo. Sabi niya kung pwede raw kaming mag-usap sa Yahoo Messenger. Subalit, Ate Charo, dahil may trabaho ako pag-araw at gabi naman dito sa Amerika, hindi kami nakapag-usap agad. Kahit may break ako sa trabaho, bawal sa amin na gumamit ng Yahoo Messenger. Kaya't Sabado na kami ng umaga nakapag-usap. Yun ay umaga sa Amerika at yun ay gabi sa Pilipinas. Nang una kaming mag-usap ay nag-video call siya sa akin, Ate Charo, sa Yahoo Messenger. Halos po ay umatras ako, Ate Charo, dahil nahiya ako dahil sa talagang napakagwapo niya po. Talo niya pa si Ido Manzano at si Ralph Recto. Hindi ko sinabi sa kanya na may tourist visa na ako at pupunta na ng Amerika. Hindi ko talaga inisip na magustuhan niya po ako, Ate Charo. Nakipag-usap lang ako sa kanya noon dahil mukha naman siyang mabait at napaka-respectful po niya. Noon, nag-uusap kami kapag wala na akong trabaho. Minsan, tinatawagan niya po ako. Hanggang sa bumalik ang passport ko at may tatak na 10-year multiple entry visa po. Ang edad ko po noon ay 37 taong gulang. Siya naman ay 40 taong gulang, diborsyado at may 2 anak na lalaki po. Ang isa ay 10 taong gulang at ang isa ay 7 taong gulang. Hanggang sa dumating ang ika-20 ng Disyembre at aalis na ako papuntang Amerika. Nag-usap kami. Doon sinabi ko sa kanya na pupunta ako sa Amerika. Ang saya-saya niya po noon nang malaman niya na pupunta ako dito sa Amerika. Hindi ko sinabi sa kanya ang totoo po. Sinabihan ko lang siya na magbabakasyon ako sa pinsan ko. Kasi naisip ko po, mas pipiliin ko pa rin ang taga Florida dahil siya ang gumastos ng ticket ko at nagpunta talaga siya sa Pilipinas para po makita ako. Hiningi niya sa akin ang detalye ng biyahe ko papuntang Amerika. Naramdaman ko noon na nagdududa siya sa akin na may mga pinsan akong pupuntahan dito sa Amerika. Binaliwala ko po dahil sabi ko sa sarili ko malabong magkita kami at magkakilala. Pumunta po ako dito sa Amerika ika-22 ng Disyembre, taong 2008.
Pagdating ko dito sa Amerika, nag-email ako sa kanya na dumating na ako gamit ang computer ng pinuntahan kong kano sa Florida. Hindi ko alam dahil ang telepono ko noon na mula sa Pilipinas ay hindi gumagana dito sa Amerika. Pinipage pala niya ako noong andoon pa lang ako sa Detroit Airport. Ngunit hindi ko narinig. Nang gabing yaon na nag-email ako sa kanya na gamit ang computer ng kano sa Florida, nakabukas ang messenger at emails ng Amerikano na andoon sa Florida. At doon ko po natuklasan na marami pala siyang kachat na iba. So, meron doon na nagmula sa China na ang dami nilang emails at messages na akala mo ay sobra pa po sa mag-asawa. At pinangakuan niya na dadalhin niya dito sa Amerika. Nang gabing yaon po ay nag-away kami at sinabi ko sa kanya na aalis po ako doon. Hindi naman po ako makaalis dahil wala akong pera noon. Ang naiwan po sa pera ko ay $25 at kinuha niya pa po. At nalaman ko na hindi pa pala siya divorced. Dahil doon sa email niya, sa kachat niya sa China, ay kukunin niya daw kapag matapos na ang divorce niya. Dahil naka-file na daw. Hindi niya na ako pinagamit ng kanyang computer nang matapos kaming mag-away. Nagalit ako sa kanya noon, Ate Charo. Isinara niya ako sa kwarto. Noong mga sumunod na araw, pinalinis niya ako ng buong bahay at tinakot niya po ako. Napakalaki ng bahay na yaon. Pinalinis niya sa akin dahil ibebenta niya na daw at magpa-file siya ng bankruptcy. Hindi ko na alam kung ano po ang gagawin ko. Mabuti na lang naisip ko na ibigay pala ng asawa ko ngayon ang numero ng kanyang telepono sa akin. Bantay sarado ako. Hindi ako pinapalabas ng bahay. Noon nagkaroon ako ng pagkakataon na gamitin ang telepono dahil lumabas siya sandali. Ginamit ko ang magic jack ng paraan ng pagtawag. Ang asawa ko noon ay nakatira sa Minnesota, ang asawa ko na ngayon. At ako ay nasa Florida. Nag-aalala pala siya sa akin dahil pagkatapos kong nag-email sa kanya, ay sinagot niya kaagad, ngunit hindi na ako nakasagot dahil hindi na ako pinagamit ng computer ng Amerikanong nasa Florida. Nagkausap kami sandali dahil nakontak ko siya sa Magic Jack, Ate Charo. Doon sinabi ko sa kanya ang lahat-lahat na hindi ako nagpunta para magbakasyon sa pinsan ko. Bahala na po kung ano ang sasabihin niya sa akin, basta sasabihin ko sa kanya ang totoo. Sinabi ko sa kanya na ang Amerikano sa Florida ang nagpapunta at tumulong sa akin para makapunta ako dito sa Amerika. At sinabi ko rin sa kanya na bahala kung ano ang iisipin niya sa akin. Kailangan ko ng tulong dahil hindi po ako makalabas ng bahay at ikunukulong na po ako. Sinabihan ko rin siya ng huwag tumawag ng pulis dahil natatakot po ako. Yun lang ang panahon na nagkausap kami. Dinala pa ako ng Amerikanong taga Florida at pinalinis sa isang malaking building. Bantay sarado po ako noon. Wala rin po akong magagawa dahil wala akong pera noon at wala po akong kaalam-alam dito sa Amerika. Hindi ko rin makontak ang pamilya ko dahil wala po akong telepono at hindi na ako niya pinapagamit ng computer. Gulong-gulo ang isip ko noon, Ate Charo. Hindi ko na po alam ang gagawin ko. Ika-4 ng Enero ay may kumatok na 4 na malalaking tao sa bahay na yaon sa Florida. Hinahanap po ako kung sino po si Arlene Dadadadan. Naglilinis ako kasi ng kusina noon at naglalampaso. Ang dalawang lalaking Amerikano ay kinausap ang Amerikano at ang dalawa ay dinala ako sa labas at ako naman ay kinausap nila. Sabi nila kung gusto kong sumama sa kanila at ipinakita po nila ang kanilang mga IDs. Nagmula po pala sila sa FBI at mga pulis. Iyak na iyak po ako noon, hindi ko alam ang gagawin ko. Sabi nila sa akin, isasama daw nila ako. Sabi ko wala akong pupuntahan, wala po akong pera.
I don't have money. I have nowhere to go. At nahiya ako sa Amerikano dahil siya ang gumastos ng ticket ko po. Sinagot ako ng pulis, may kontrata ba kayo na babayaran mo ang pinambili niya ng ticket mo? At nang tulungan ka niya. Sabi ko po ay wala. So sabi ng pulis, if you don't have any contract that you owe money from him, you have no obligation to pay him back and hold you here in this house. So yun po ang sabi ng pulis sa akin. Natakot po talaga ako noon, baka kung ano ang gawin sa akin ng Amerikano na yaon. Pag-alis ng mga pulis. Wala po akong ideya kung sino ang nag-report sa kanila ng sitwasyon ko. Dinala nila ako at nilagay sa safe house. Noong gabing yaon, may mga nakasalamuha akong ibang mga Pinoy di nakaparehong kaso sa akin. Sabi nila, doon lang daw muna ako dahil tutulungan ako doon. Nang sumunod na araw, kinausap ako ng mga pulis na kumuha po sa akin. Sabi nila, meron daw taong gustong tumulong sa akin. Sabi nila, gumawa sila ng background check sa taong ito. Nagtaka po ako at tinanong ko sila kung sino po. Sinabi nila na ang pangalan ay ganito po. Nagulat ako, ito na pala ang asawa ko ngayon. Tinanong nila ako kung ano ang aking desisyon. Sabi ko, ayaw kong tumigil dito sa safe house. May ticket man ako pabalik, uuwi na lang ako ng Pilipinas. Magpatulong na lang ako sa taong yon kung andito man siya. Hindi naman nila ako mapigil, pero sinabi nila na i-check ako nila every now and then. Kaya po, dinala ako sa kung saan tumigil ang asawa ko ngayon sa hotel na kanyang tinitigilan. Noong nalaman pala niya na andoon ako sa safe house, lumipad kaagad siya from Minnesota to Florida ng gabing yaon. Doon sa hotel na pinagdalhan sa akin ng mga pulis ay walang katao-tao nang dumating kami. Sa reception hall, meron malaking poste doon po sa gitna. Hila-hila ko po ang dalawang malalaking baggages ko po. Napakaliit ko noon at napakaitim pa. Nagtaka ako kung ano ang gagawin namin doon. Yung makeup ko po noon ay chinchanso lang. So ma-imagine nyo po ang itsura ko. Hindi pa ako marunong mag-makeup noon. Ang alam ko lang po ay chinchanso. At ang lipstick ko po noon ay magic lipstick. Maya-maya may lumabas na tao na nagtatago sa poste. Halos tumakbo po ako palayo. Dahil ang kaharap ko ay napakagwapo at nakadamit ng talagang kagalang-galang. Pakiramdam ko po ay para akong, oh my goodness, para akong hindi ko alam po, hindi ko ma-explain yung naramdaman ko. Lumapit siya sa akin dahil nahiya akong lumapit sa kanya. Dahil po sa itsura ko noon. Nakapantalon pa ako ng pula na stretchable. Nakablouse ng itim na maluwag po sa akin at nakasapatos ng kulay purple po. Hindi po ako nakakilos. Lumapit po siya sa akin at saka niyaka po ako ng pagkahigpit-higpit at sinabihan niya na, "You are safe now." Hindi po ako makapaniwala sa nangyari sa akin. Nang sumunod na araw, dinala niya ako pabalik sa Minnesota. Tandang-tanda ko ang petsa ay ika-6 ng Enero 2009. Dinala niya ako at pinatira doon sa bahay niya. Napakalamig ng panahon na yaon sa Minnesota dahil nga po Enero. Doon ako tumigil sa kanya. Ika-8 ng Pebrero, dinala niya po ako sa courthouse sa Minneapolis. Pinaupo niya ako sa isang upuan doon at may kinuha siyang papel doon sa isang babae na in charge doon po. Pagbalik niya ay may dala na po siyang isang papel. At lumuhod po siya sa harap ko at sinabing, "Will you marry me, dear?" Oh my goodness, Ate Charo, hindi ko po alam kung anong isasagot ko. Pinagtitinginan po kami ng maraming tao doon sa courthouse. So, February 11, 2009 po, Ate Charo, ay ikinasal kami. November 25, 2008 ko po siya nakilala online. Pumunta po ako sa Amerika, December 20, 2008. Nagkita kami ika-6 ng Enero 2009.
Ikinasal po kami, Ate Charo, February 11, 2009. And here we are, almost 11 years of happily being married, Ate Charo. And so thankful for God, He had given me the most responsible, loving, amazing, wonderful husband in the world. So yun po ang istorya ng aming pag-ibig ni Kano. How I met my husband. Madamo gid mga salamat mga abyan. Kung may pamangkot kamo, comment lang sa idalom. Kag hindi nyo pagkalimtan, Inday Ilong.